kalikasan ng buhay, sa pagbabago't pagtugon ng kalikasan. At ang nakaakibat ng talino at husay, sa pinsala'y nagsisilbing pananggalang. Sa pagpiling ng mga ulap, sa gitna man ng unos, ay kabalikat, kaagapay kang lubos. Sa pagtaas ng mga alon, at maging sa tagtuyo, sa bawat panahon, makakaas ang pag-asa ko. Ang iyong paglilingkod sa bayan na pinag-inang, ay katiyakang dulot ay kapanatagan. At ang nakaakibat ng talino at husay, sa pinsala'y nagsisilbing maranggalang. Sa pagdilim ng mga ulap, sa gitna man ng unos, ay kabalikat, kaagapay kang lubos. Sa pagtaas ng mga alon, at maging sa tagtuyo, sa bawat panahon, makakaas ang pag-asa. Sa pagdilim ng mga ulap, sa gitna man ng unos, ay kabalikat, kaagapay kang lubos. Sa pagtaas ng mga alon, at maging sa tagtuyo, sa bawat panahon, pag-asa ko, makakaas ang pag-asa ko. Thank you. May we now call on Engineer Catalino L. Davis for the opening remarks. Our Deputy Administrator for Administrative and Engineering Services. Good morning sa ating lahat. Lakasan ko na lang. Anyway, speak louder naman ito. Napapanahon, nakita ninyo sa mga balita ng mga extreme weather events sa US mainland. Tornado, pati yung hindi masyadong tornado alley, ay apektuhan 20 million ang would be ma-expose sa life-threatening situation. Ang talang dito naman sa Pilipinas, yung ating inasam-asam, kailan kaya ang tag-ulan? Sabihin natin, recycle lang naman ang buhay. Alam natin na tagtuyo ng Marso, Abril, ang dating ng May, June, mukhang natag-ulan na. Anyway, yun naman ang purpose talaga ng Climate Outlook Forum. Pang 113th na pala ito. Magandang Climate Outlook Forum pag Mayo Kasi nandito lahat ang ating mga maasahan at inasahan. Lalo na ngayon, dito sa Maynilaan, yung ating mga concerns sa mga stakeholders na dito naman siguro. Ito ang ating concern sa potable water supply. Nag-umpisa sa Manila Water. Then, palagay ko pati Maynilad, continuing ang mga rotating water interruption. Pinapa-explain na naman ngayon ang Maynilad. Bakit? Parang idadamay yata sila sa insidente. Anyway, it comes to the main issue na
okay ba yung ating water resources? Mga probinsya, paris ng Cebu, where I belong actually, sapat ba ang water resources ng Cebu? O mali ang pag-manage? Hindi natin masyadong alam. Nag-declare lang sila ng state of calamity. Ganon din yung city of Puerto Princesa. Dahil sa ating mga outlook, apektuhan talaga sila at madami pang mga ibang probinsya. Anyway, ito ay opportune time. Kasi unang-una, i-introduce sa inyo hindi lang yung mga dam situationer, mga water level ng ating mga dam, yung ating ano magiging outlook for the next few months. Dahil sa prevailing pa rin naman ang El Nino. Introduce ano yung criteria ngayon, yung revised or modified criteria on the declaration of the onset ng rainy season sa type 2 lang naman, hindi naman, type 1, sorry, type 1 climate. So, kasama ang Metro Manila dyan, mostly western portions ng mga ng ating bansa. Kailangan din naman talagang i-revise. At even ang India na mayroong well-established na criteria on how and when to declare the onset of the rainy season dahil sa Indian summer monsoon. Well-established na po yan. Hindi na masabi na next week, onset na. Mayroon pa rin silang criteria na inobserbahan, mga patterns na inobserbahan. Pag nakuha na yung criteria, base sa mga istasyon na kanilang minomonitor, saka pa lang i-declare. Tama. For the past few days, it has been raining. Ito ang magiging total. Now, we are now declaring the onset of the rainy season because of the Indian summer monsoon. Ganon din sa Pilipinas. So, kung magtataka tayo, bakit kasi hindi na lang sasabihin ng pag-asa na starting June 15, onset na ng rainy season? Hindi pwede. Kasi ganon din kanya-kanyang tayong criteria. Meron pa rin tayong mga patterns na dapat observan. So, yun ang introduce nyo. At hope we can all stay. Kasi napapanahon din. Maraming salamat. Make use of this information. Lalo na sa ating stakeholders. Maraming salamat and good morning. Maraming salamat po, sir. Sabi nga ni sir, di po ba 113th Climate Outlook Forum. Ang tagal na po ng ating forum, ano. Then, yung binabanggit niya kanina tungkol sa onset, mamaya po may presentation tayo in detail, i-discuss ni Ms. Lucy yung mga criteria natin sa onset. And then, gusto ko lang pong i-acknowledge yung mga participants and agencies na nandito ngayon, yung ating mga stakeholders. Please, pag narinig niyo po yung inyong agency, pwede pong pakiraise yung inyong hand to acknowledge. Nandito po kasama natin yung tiga-PCA. Nasaan po yung tiga-PCA na? Ay, si Sir, ayun po. From Land Bank of the Philippines, sir. From Amihan, si ma'am. From Philippine Red Cross, PRC. RIT MDOH sa Alabang. And then, Philippine Navy. Ay, from Atlas Fertilizer Corporation. Sir. From North Luzon Renewable and North Wind Power. Ay, si ma'am pala yun. Philippine Sugar Miller Association. Thank you. From GMA, si Mang Pani. From Meralco. Thank you. From the National Tobacco Association, tama po ba, NTA? Administration. Philippine Red Cross. From the Department of Agriculture, yung mga ladies natin dito. From Transco, kasi ma'am. From BSP. From MWSS. From NPC. Kasi ma'am. Nandito din po kasama natin yung ating former administrator, si Dr. Nathaniel T. Servando. Yung sa DOST.
ang ating Deputy Administration for Research and Development, si Dr. Flavi Hilario. Yung aming Division Chief, si Ms. Edna Wanilio. At yung iba po nating mga Section Chief tulad ni Ms. Shawi, Ms. Sharon, Ms. Pebilia Mora, sino pa ba? Marami pa ba? Sinabi ko na siya. Si Ma'am Edna Shachon from the training section. May habol pa po from OCD. Sino yung tiga OCD po? Nasaan? Wala, ayun. Ngayon po, umpisa na po natin yung ating mga presentation. To give us the weather update, may I call on Mr. Nikos Victor B. Peñaranda, Weather Specialist 1 ng Weather Division. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? At good morning din po, distinguished guests and of course, PAGASA management and staff and our former administrator, Dr. Servando, DOST scientist. Okay. So, yung malaking tanong po sa atin, tag-ulan na nga ba? So sa day-to-day, ito po yung papakita ko sa inyo kung ano yung weather, pattern ng weather systems natin. So makikita yung mga thunderstorms kagabi na nawala, ito po yung Pilipinas, nawala sa umaga. And then meron po mga konting mga maliliit sa karagatan, so over the ocean. And meron po tayong feature na ganito, ano po yan. So sa synopsis po natin ngayon, meron kasing frontal system. So hindi po yan typical at most likely dahil nga sa El Nino ay medyo iba yung mga systems natin ngayon. Nagkaroon kasi dito ng high pressure area na may tumutulak siya na hangin dito at nagkakaroon naman po ng rain generating system din naman ito. Nagkakaroon ng mas mataas sa tsansa ng mga thunderstorm. So kaya tayo biglang nabuhay na naman ang mga thunderstorms starting noong mga nakaraang araw and kagabi nga mas malakas yung naranasan natin at mas matagal uli. At makikita naman natin malinis, halos paligid may mga pasulput-sulput lang na mga ulap, especially sa Indonesia. So wala pa rin yung mga features natin na nakikita na parang sa western section ng Luzon at Visayas may parang mga ukaulapan. Wala pa rin po dito sa satellite na makikita natin. So pagtingnan din natin sa hangin, although ito po yung kabuuan na dami ng ulan parang ngayong araw hanggang bukas ng umaga. So mostly, ang contributing factor, ito po yung ating frontal system at meron pong ditong, kumbaga, nagko-converge din po yung hangin dyan kaya ito po ay nagdudulot din po, may impluensya sa mga weather dito sa Pilipinas. Pero ang manifestation nga nito ay yung mga thunderstorms lang. Wala pa tayo yung persistent na mga pag-ulan na ina-associate natin sa tag-ulan. So, kailan po nangyayari ito? Mostly pa rin hapon. And ngayong araw nga, dahil nga doon sa posisyon ng ating system, ay mas nagkakaroon yung mga kabundukan dito sa may Cagayan Valley at portion ng Cordillera. So, sa pattern ng ulan ay hindi pa nga ito habagat. So, meron nga tayong chance ng mga ulan, particularly sa buong bansa naman. Of course, dahil thunderstorm yan, most likely lang na magkakaroon dito sa area na ito ng Mindanao, less likely dito sa western part ng Palawan. So mga isolated rain showers. Particularly po, ngayong mga susunod na mga araw ay bandang late afternoon to early evening. So ngayon din po may tsansa, although mas mataas po kagabi pero ngayon may tsansa pa rin po. And tingnan natin yung hangin. So kung saan po nakaturo itong guhit na to, pag ganyan po ang hangin. Meron na tayong westerly component, nandiyan pa rin yung southwesterly wind flow, pero hindi pa rin natin, ito po ay mahina at dun sa mga weather system natin, may high pressure. So ito po yung pambihira ngayon, nagkaroon tayo ng high pressure dyan. At usually pag habagat po, dapat puro mga low na yan. At makikita natin, mas malakas yung hangin na southwest papunta sa Pilipinas. May west siya, pero hindi po malakas, kaya hindi natin pwedeng tawaging habagat pa sa ngayon. Okay. So, sa kabuuan, itong week na to, so makikita natin, although may mga paulan dito, ganun pa rin po yan. Ang mechanism pa rin natin ay yung
dahil dyan sa mga thunderstorms. So wala pa rin tayong inaasahan na although may southwesterly tayo na wind flow, mas nakaka-apekto pa rin yung itong frontal system. Of course, unti-unti magsasubside yan, pero ang talagang madadama natin ay yung thunderstorm sa hapon at gabi. So yun lang po yung hanggang bukas. And makikita pa rin natin sa posisyon ng weather systems, low, may high pa rin dyan sa may Taiwan at east ng Beijing. At ito po ay nagdudulot lang po ng, of course, napipigilan po ang mga persistent na ulap. So wala tayong maulan buong araw na gano'n na inaasahan. Mga thunderstorms pa rin. At tingnan naman natin pagdating ng Friday, so wala pa rin masyadong pagbabago sa ating synoptic pattern at ganun pa rin po yung itsura ng mapa. Although by Friday po, most likely medyo maaga-aga, baka mga afternoon, mas maaga, tapos afternoon to evening, pero baka mas maaga yung timing ng mga thunderstorm natin hanggang mga linggo. So, ganun po. And makikita natin sa pattern, mas nawala pa yung mga ating southwesterly wind flow. Pero dito po sa kanluran ng Pilipinas, ito po ay ang bansang Thailand at sa may Thailand po at mga karatig lalawigan. Meron na silang parang nagsisimulang southwest. So sabi nga po ni Sir Nonoy, sa India ay doon kasi usually nauuna nagkaroon ng habagat, pero ngayon wala pa. So may senyales na pero hindi pa po natutuloy, lalong-lalo na po sa atin. Okay. So thunderstorms pa rin at pagdating nga po sa bandang weekend, so isama ko na rin sa linggo, ganun pa rin po. Yung pattern natin ng ulan, wala pa masyado sa Palawan. Slight chance of thunderstorms are mostly po sa Luzon at Visayas. Hapon pa rin ang inaasahan natin, mostly sa hapon at gabi. So sa hapon at gabi siya nagpipeak pa rin. And nakikita naman natin, although may mga circulations tayo dito, napakahina po niyan. At usually dahil nga po dyan sa meron pong hangin na nagtatagpo. So, of course, titingnan natin yung kung paano mangyayari dyan sa susunod na mga linggo. Kung ito ba ay magiging precursor ng magbabalik uli yung itsura ng intertropical convergence zone na siyang magiging precursor ng habagat. Malalaman pa po natin yan sa susunod na mga linggo. Pero as of this next 5 days, ay mas iiral po or magiging mararanasan natin itong mga thunderstorms pa rin sa hapon at gabi. Of course, mag-ingat pa rin po at lagi pong mag-monitor doon sa mga thunderstorm advisory ng PAGASA dahil ang thunderstorm nga, although maganda po yung panahon most of the day, pag nagkaroon po ng thunderstorm, meron po yung malakas na buhos na ulan, magdudulot pa rin po yan ng mga localized. So mga localized lang naman pero pwede pa rin po magdulot ng baha na magkaroon po ng disruption sa ating pang-araw-araw na ginagawa. Kaya mag-ingat pa rin po at mag-monitor tayo dyan sa mga thunderstorms. Okay, with that, yan po yung, of course, puro thunderstorms pa rin. Medyo may iba lang yung timing, most likely pagdating po ng bandang weekend, mas maaga ng konti. Although, ngayon, mga isolated pa rin po yung inaasahan natin. Kaya naman tayo po ay mag-monitor pa rin. Especially alam natin sa hapon at gabi, kung may mga activities tayo na gagawin po in the afternoon or evening, lalo na yung mga outdoor activities, maging aware po tayo na may chance tayo magkaroon nitong mga malakas na buhos ng ulan at mga pagkidlat at pagkulog. With that, yan po ang ating outlook for the remainder of the week at maraming salamat po. Maraming salamat, Nikos. Ngayon naman po, tatawagin natin si Miss Niba Jean Nivares, Weather Specialist 1, para i-discuss naman yung mga status ng dams. Good morning to all our guests and the participants of this forum, and also with my colleague in PAGASA and for Sir Davis and Ma'am Flavi and Ma'am Edna po. Okay, so let me start with just a quick
discussions only on the locations of our dams, so that when I discuss dams, alam ninyo kung saan siya located, no? So first, the Ambuklao, Binga, and San Roque is located dito sa northern part ng Luzon, somewhere in Benguet, no? The Ambuklao and Binga, while San Roque is located in Pangasinan. Okay, so yun po yung cascaded dam natin, no? Hindi siya nakikita. While Magat Dam is located in Ramon, Isabela. So that's part of Isabela, na province of Isabela. While Pampanga is in Nueva Ecija. So part po siya ng Pampanga River Basin natin. And then Angat is located in North Zagaray, Bulacan. Kasama po siya sa dam with the system ng Angat, Ipo, and La Mesa. So La Mesa is in Quezon City. Okay. So let me start with the status ng dam around the 6 a.m. of today. So the Angat has its 179.75 elevation with a decrease of 0.35 24-hour deviation from yesterday. And then Ipo, may slight increase because meron tayong mga pag-uulan kahapon, right? The thunderstorm na rain natin. Also with La Mesa. So may increase siya ng super liit, 0.07 meter, which is meron na tayong 68.56 meter. Ambuklao has its 740.79 meter. Bumaba siya ng konti with 0.12 meter. And then Binga has 566.5 reservoir water level with a decrease of 0.36 meter. And also San Roque has 241.47 meter elevations with a decrease of 0.17 meter. Also with Pantabangan, still decreasing, has its elevation of 194.59 with a deviation of 0.09, except for Magat, na tumataas pa rin, continually increasing with the elevations of 180.72 with a deviation of 0.29. Kaliraya, 287.7 meter with a decrease of 0.04 meter. So this is the trend of Angat Dam for the past 6 months, no? 5 months actually. So yung the blue line is the trend of Angat starting from January up to May. So this is, if you compare with the past 2 years, this is normal trend actually of Angat Dam. Pagdating sa May, talagang bumaba pa siya. But the difference lang po compared with the past 2 years is medyo mabilis lang yung pagbaba niya this past few months. If you notice, meron tayong konting increase here because I think the second week of May, meron tayong mga pag-uulan. No? So, tumaas siya ng konti and then bumaba ulit. So, yun po yung trend niya. While San Roque, medyo maganda yung trend ni San Roque kasi within the same with, actually almost same with the 2017 na trend. No? But, from January to May, it's still decreasing trend. No, it's still normal, but above the rule curve siya and above the low water level naman. The Pantabangan Dam, yeah. Okay, so Pantabangan Dam, it's still on the decreasing trend, pero hindi siya mabilis na pag-increase, decrease, unti-unting pag-decrease siya. That's why you can see the trend is almost the same with 2017 and 2018. And next with the Magat Dam, okay, this is quite unusual, but if you notice, biglang baba, no? From the month of February to March, and then tumaas na po siya starting April to May. No? Actually, biglang taas siya. We noticed that the trend of this dam, I think rainfall is always occurring there. Yung thunderstorm starting March to April. Continuously po, every day, there is always an increase ng deviation niya. Okay, so for the assessment natin, no, given with that forecast rainfall provided to us by CLIMS, so meron tayong monthly average na forecast rainfall
for these 4 major dams, for Angat, San Roque, Pantabangan, and Magat. So we have this, the first column is the forecast rainfall for the month of June plus the remaining 10 days of May. So yun po yun, total. And then this is the allocated allocations of dam, no? So in CMS for the second column. And for the third column, meron po tayong the current, yun yung nasa, this is the current water level. And this is the forecast or the projected water level, reservoir water level, given with that 384 and then the allocation of 58. So when we do the projection, meron tayong 168.46 meter at the end of June, no? June 30. So ang mangyayari, it means pababa siya in terms with the rule curve natin. Deviation from the rule curve. So, San Roque, Pantabangan, and Magat has, if you check the basin forecast rainfall, hopefully totoo po ito or it will really observe, no, kasi kailangan na natin to. There is a higher amount of rainfall. No? More than 1,000. San Roque, Pantabangan is almost 600 and Magat is 800. That's why it's increasing. No? So the projected water level, reservoir water level for San Roque is 259.45. So it's increasing, no? Due to that forecast rainfall, as well as Pantabangan, 197.78 is the forecasted or the projected reservoir water level. For Magat rather, this is quite, I hope it's greater to 193, no? Provided with that 818, if ever. So sa June pa lang pwede na tayo magkaroon ng spilling operations, no? Kasi nag-more than na siya ng 193, which is that is our spilling level, water level for Magat. And that's why in Magat, this is very important because we just only need roughly 169 millimeter of rain. And if you see the status right now, the current status of Magat, every day tumataas siya, no? The deviation is increasing, is positives. It means meron tayong mga pag-uulan doon, enough for them to have this positive deviation, no? Every day. So possible the 169 millimeters can be reachable at the end of June sa dam, sa Magat Dam. However, for Angat, San Roque, and Pantabangan, no problem kasi we need more rainfall. Kahit nag-forecast pa tayo ng very large amount of rain, but still, it needs a large or amount rainfall to reach the spilling level, which is 210 for Angat, San Roque 280, and Pantabangan 216. So this is the assessment for the major dam in Luzon, and thank you. Thank you, Ms. Niba Jean. Before we proceed, acknowledge ko lang po yung mga huling dumating. Ay, hindi naman pala huli, sorry. Yung hindi ko lang nabasa kagad. Yung friend po natin from DA Region 3, kasi po malayo yung pinanggalingan niya, si Mr. Bong. At saka po yung participants natin from NWRB. Nasaan siya? Si Sir. And now, for the review of climate... Bakit? And now, for the review of climate condition, may we now call on Ms. Joribel A. Masalio, Senior Weather Specialist. Hi, good morning po. So welcome to our 113 Climate Outlook Forum. So now I'll be giving you ang climate review natin. So medyo kakaiba kasi hindi po ako ang nag-MC pero alam niyo naman sa amin, rotation po. And lahat po kami ay, rotation? Multitasking po. Okay. So dahil po review tayo, so di po ba sa school kapag review, lahat po dapat handa, di ba? Sabi nga dapat laging, Mang Tani, I am ready. Ayun po. So sa atin naman po, sa Pag-asa, lagi po tayong handa. So mamaya po, meron ako mga katanungan sa inyo para maiba naman. And then, syempre meron po tayong ibibigay na iPhone. Ay, mali po.
iPen pala. So ito po ay iPen 8. So maganda po ito, limited edition, imported. So much for my ad-lib. So ito na po tayo. So i-review po natin ang ating outlook for climate outlook. Nagmamadali ako. Okay, for April, isang buwan po ng April up to May 20. So bakit po May 20? 22 na ngayon. Siyempre po, ang data po natin kahapon ay ngayon pa lang po natin gagawin. So, and then for the next forum, buong May naman po ang ating i-review. Okay, so ito po ang ating contents. Siyempre, titingnan po natin ang past ENSO conditions, ang mga weather systems na naka-apekto po sa ating bansa, and of course, i-assess po natin ang climate in terms of rainfall, temperature, and yung atin pong dry spell and drought condition. And then, of course, the summary. Okay, for the ENSO po, ang tinitingnan po natin po nito yung ating mga ENSO indicators. At kung mapapansin nyo po, wala nga pala tong pointer. So since January 2017 po, ay tiningnan po natin para makita po natin yung pattern. At ang sinasabi po natin na ang atmospheric indicator or ang Southern Oscillation Index, so ito po yung difference ng atmospheric pressure ng Darwin at Tahiti. So yung Darwin po sa Australia, and yung Tahiti po ay sa Pacific Island. Ayan, tumatagos na to. Hindi rin eh. Hindi rin siya tumatagos. Sa labas lang. Lumiliit. Anyway, mas gusto ko po yung naglalakad. Para model. So, ayun po. So, ito po yung ating minomonitor, Nino 3.4. So, kapag nagkaroon po dyan ng sustained na less or equal to -7 na SS Southern Oscillation Index, so yun po yung magkakaroon po tayo ng minomonitor natin itong atmospheric indicator na to. So, since September po, 2018, nag-issue na po tayo ng El Nino Watch. And then, nung February po, 2019, nagsimula na po tayo mag-issue ng El Nino Advisory sapagkat nasatisfy na po ang criteria for a weak El Nino. And then, mamaya po makikita natin kung until when po magpa-persist ang El Nino condition. Okay, for the monthly SSTA, so ito naman po yung sea surface temperature, kung saan, yan po yung sea surface temperature na minomonitor natin, yan po sa Nino 3.4. So kung makikita po natin, dapat po ito ay greater than 0.5 degrees Celsius. So, since February po, ito po yung threshold niya, 0.5, so increasing po siya yung trend niya. That is why, this April 2019, this May 2019, we issue po El Nino Advisory Number 4, kung saan meron po tayong assessment for April 2019, kasama na po dyan ang rainfall, temperature, at ang mga provinces po na naka-experience ng mga drought, dry spell, at saka dry condition. And then, we have the outlook for May 2019. So, ito po ay uploaded sa aming website. At meron din po tayong simplified forecast, simplified version, para po mas madali siyang ma-interpret. Kasi po medyo wordy ito. So, ito po yung simplified version. At lagi po nagtatanong sa amin, nasan ba yan sa internet nyo? Sa website? So, napakalalim daw po. So, just a quick walkthrough sa website namin. So, pag nasa website na po kayo ng Bagong Pag-asa, kiklik nyo lang po yung climate. And then after po niya, may lalabas na naman pong menu, yun pong climate advisories, at nandito na rin po yung ibang mga tungkol sa aming mga binibigay na information. So makikita niyo po, climate advisories, lalabas na po agad yan, ang ating mga information na yan. Okay. And then, so ano na po ba yung mga weather systems na naka-apekto sa atin for the past 1.5 months? So yun nga po, yung low pressures, mamaya po meron tayong ipapakita na ito po yung may mga nagtangka na maging bagyo, pero hindi naman siya naging bagyo. At syempre po, ang ating nararanasan ngayon ng mga localized thunderstorms, yung pong frontal system, mga tail end of the cold front, kung saan ito po ay nagdudulot ng mga pag-ulan. And then yung ridge of high pressures at ang mga easterly winds po. Meron po ba tayong tropical cyclone na naranasan?
Wala po. Ano po ang huling bagyo na dumaan sa atin? Sige po. Minus ang tagapag-asa, syempre. Sino po ang pangalan? Sir, kayo po ang pinakamalapit. Taas po ang kamay. Sir, wag ka na, sir. Pag si Mang Tani po ang sumagot, magbibigay siya ng jacket sa, sa nagtanong. Sa sino po? Naalala po ba natin? Sino, kuya? Sige, kuya. Sino? Ay, si Chedeng. Okay. So, Chedeng, anong gustong kulay mo, kuya? Oh, pili ka. Ay, malalaman natin kung anong kapalaran mo sa kulay na kinuha mo, blue. So, ikaw ay suswertehin sa taong ito. Okay po, tama po si Chedeng. Kailan po si Chedeng? Ayan, yan. Kailan yung huling bagyo na si Chedeng? Ano pong buwan? Naririnig ko po, saan po dito? Ano pong sabi nyo? Sir, ano pong sabi nyo? March po. Okay po, tama po, sir. So, pili po kayo, sir. Ano po ito? Limited edition. Kaya napakaswerte nyo po. So, March po ang huli nating bagyo, si Chedeng. Tama po. Okay. So, yun po. Mamaya pa pong muli. Susunod na po. Para po maintindihan natin yung ating mga rainfall maps na pinapakita po namin sa inyo para po sa mga bagong dating at sa mga nakakalimot. So, ano po ba ang ibig sabihin nito? Kapag pula po, ibig sabihin less than 40% or way below normal. Kapag dilaw naman po, 41 to 80%, or ito naman po yung below normal. 81 to 120, so ito na po yung near normal. At ang greater than 120 above normal. So sa mga umaattend po, ano po yung ibinibigay namin na para po makuha namin yung rainfall? Ano po yung ginagamit naming formula? Mahirap na bang sagutin? Oy, madali lang. Ano po yung nilalagay natin na yung tinatawag po nating, akala ko ibang tao to 1981 to 2010, ano po yun? Ay, lahat sila in unison. Mag-aabono pa ako. Sir, kayo po, narinig nyo, di ba? Ano po yung sabi ni Mang Tani? Yan, normal values. So, tama po yun, sir. Ang layo po nang ibibigay ko. So, 1981 to 2010, so, yun po yung normal rainfall po namin dun sa i-divide po natin siya sa aming forecast rainfall. Saan po natin i-multiply, sir? Para po makuha natin yung percent normal. Ayan, ang galing ni sir. Sabi ko na, sir, nag-review ka eh. Sige po, sir. Ayan, thank you, sir. So, nakikinig si sir mabuti. Favorite niya po ang dilaw. Dilawan po ba tayo, sir? So, ayun po ang ating forecast rainfall. Ang percent normal. So, ano po ang actual rainfall natin for April 2019? Pasensya na po, bago ang battery ko. Kaya hyper. So, makikita po natin, mostly po, ang buong Pilipinas ay way below normal to below normal. So, ito po ay pula at dilaw. Ngayon, kung makikita nyo naman po, except po sa area ng, ano pong area yon? Yung may green. Saan po yon? Northern Luzon, sige po, napaka-specific, Region 2. At maging dito rin po sa bandang ito ng Visayas, may green po. At syempre po dito sa Lanao del Sur, ayan. Tama. So meron po tayong near normal to above near normal rainfall condition. Okay, kung kukunin po natin to in terms of percentage sa provinces, ilan po ang provinces ng Pilipinas? May ballpen. Sino po yung sumagot? Ayun, si sir. Sige, ikaw na magbigay. Mayang, bigyan mo ng ballpen si sir. 83 provinces po, si sir na naka-brown. Ayan, napagod na po ako. 83 provinces, tama ka sir. So yun din po yung ginagamit namin sa pagmamapa po namin ng aming rainfall. So, way below normal. So, meron pong 25 provinces na naka-experience nito. So, 30% po ng buong Pilipinas ang nakaranas ng way below normal. And then, below normal naman po, 42 provinces. So, 51%. Gusto niyo po ba itanong ko kung anong susunod na percentage? So, kung green po, near normal, 11 provinces po. Ilang percent? 29. Sorry, 13 po. 13. May isa pa pong chance. Ano po kapag above normal?
5/83. Taas po ang kamay, ang unang makakasagot. 4, 6%. Ay, si ma'am. Si ma'am. Exempted ka nga. Ikaw nga namigay na. Si ma'am, ito si ma'am na blonde hair. Ayan. Thank you po, ma'am. Sige po. So, tama po. So, ito po yung ating actual rainfall for April 2019. And then, ito naman po, yung pinapakita po natin na assessment po ng dry condition, dry spell, at drought assessment. So, meron po tayong definition dyan. At ito po ay lagi namin pinapakita sa inyo. Okay. So, sa dry condition po, kailangan po 2 consecutive months na kulay dilaw po ang naranasan ng isang probinsya or 21 to 60% decrease. Sa dry spell po, parang nakikita ko si sir, gusto niyang itanong ko eh. Pero mahirap sir, kaya ako na lang po magsasabi. 3 consecutive months po ng below normal rainfall or 21 to 60% or pwede rin po 2 magkasunod na buwan na meron po silang way below normal rainfall condition na more than 60% decrease. At kapag drought po, ito pong pinag-uusapan natin ay meteorological drought. So, ibig sabihin po, ito po yung kakulangan sa ulan. So, 3 consecutive months of way below normal or meron silang more than 60% decrease or 5 consecutive months kung saan sila ay merong 21 to 60% decrease sa rainfall condition. So, i-assess po natin yung April. So, makikita po natin na since nag-start po kami mag-monitor ng dry condition since September, ayan, September, October pala yun. Nakalagay na nga dito October. October, tinitanong ko lang kung kabisado mo. Siya, si Lucy po talaga ang masusing tumitingin po sa mga tagtuyot na mga pangyayari sa ating bansa. So, wala pong tayong dry condition for the month of April. Na-elevate na po sila into dry spell. So, meron po tayong 22 provinces na nakaranas ng dry spell sa buong bansa po. At kung titingnan po natin, mas marami po dun sa drought condition kung saan since October po, nakakaranas na po talaga sila ng mga kakulangan sa ulan. At in history po ngayon, bale, for the month of April, ito po yung mas impacted po sila ng El Nino, yung mga agricultural areas o yung mga lugar kung saan meron po silang matinding kakulangan sa ulan. So, percentage po, 26% po ng bansa natin may dry spell at 49% naman po ang nakaranas ng drought. Okay, so for the month of April, pinag-usapan din po natin ang temperatura kung saan ang extremes po for the month of April sa ISU Etiaga, Isabela, noong April 10, 39.7 po siya. And then, pero hindi niya po nabit yung extreme niya noong April 22 na 40.7. So, ang lowest po, as usual po, sa Baguio kung saan maraming pumupunta kahit traffic na 14.2, Baguio City, April 3. And then, hindi pa rin po nasurpass yung 10 degrees Celsius noong April 1, 1923. So, imagine 1923, 10 degrees dahil po sa marami na ngayong commercial area sa Baguio. So, most likely nakaka-affect po sa temperature nila yon. For Metro Manila, so ang highest po natin isa na iya, 37.2 ng April 18. But then, mas mataas pa rin po nung 1948 na 37.8. Lowest po natin sa Science Garden, 22.6 and yet 17.2 noong 1963. Siyempre, sa time na ng rapid urbanization, so affected na talaga ang mga minimum temperature dito sa Metro Manila. For historical record, so meron pong nabit na highest, Tugigaraw, nung ito po pala yung historical. So, nung April 22, 1912 at saka 1969, mga hindi pa po tayo pinapanganak, 42.2 po ang naranasan ng Tugigaraw. For Metro Manila, grabe, 1915, 38.6. And then, the lowest naman po, 6.3 sa Baguio noong 1961 at 14.5 sa port area sa Manila, 1914. So, for the period of January to April 30, 2019, so far po, highest pa rin po yung sa Etiaga na 39.7 and then sa NAIA po yung 37.2 and lowest sa Baguio noong January 29. So kaya yung mga kasagsagan pa ng Northeast Monsoon. And then sa Science Garden, 19 degrees po.
Okay, so kung titingnan po natin sa mapa, generally po, slightly warmer to near normal to slightly warmer po ang condition po na naranasan ng buong bansa with highest temperature recorded po sa Itiage, 39.7. And then kung mapapansin nyo po, nilalagay namin yung sa Naiya, daytime po, 37.2. But yung significant po dito, yung nighttime temperature, which supposed to be na lowest siya, pero it recorded na 28.9. So mas nagiging warmer na po talaga yung mga gabi natin. Tama po ba? Nikos, tama, no? Mas umiinit ng gabi. Okay. So, yun po. Sa mga walang aircon po sa bahay, yun po yun. Pero pag may aircon, hindi po natin damay ang alinsangan na init ng gabi. Okay, so record-breaking stations po, maximum. Sa Clark po, nung April 10, 37.1, and then nung April 23, 37. Sa Dipolog po, 36.4 nung April 18. And then ang na-break niya po yung record niya nung 1962 na, April 26, 36.1. At sa Cotabato po, 37.2 nung April 13. And then na-break niya po nung 1987 na 37, a matter of 0.2 degrees. Okay, so ito po, isang news po na sa Inquirer.net kung saan noon pong Holy Thursday, nakapagtala po ng heat index na umabot po ng 49.2 degrees sa Eastern Samar. Kung mapapansin nyo po na talagang yung kanilang sakahan ng mga mais at yung iba pa po ay talagang affected po ng kakulangan sa ulan. Okay, so ito naman po yung actual rainfall natin for May 1 to 20. So, meron pa po tayong ilang araw na lang po from our assessment bago matapos ang May. Ilan na lang po? Parang gusto sa May, ilang na lang pong araw para po matapos ang May. Sir Sham, mula po sa assessment namin. Naku, nagkakulo sa sa May. Narinig mo mayan kung saan banda rin yung sumagot ng malakas? Bigyan mo na si Mang Tani kasi kanina pa talaga si Mang Tani sumagot ng malakas eh. So 11. So meron pa po tayong 11 days to assess. Pero so far po makikita natin na of course, generally way below normal to below normal rainfall condition ang naranasan natin except po sa areas ng some areas ng Northern Luzon and then sa Metro Manila, some parts of NCR, dito po. And then also sa Masbate. And also meron din po tayo dito sa portion ng Mindanao. So saan po kaya attributed itong nagkaroon sila ng near normal to above normal rainfall condition? Okay, so salamat po sa Weather Division for these images. So tingnan lang po natin yung weather systems natin noong May 8 to 12. So ito po yung medyo na-alarma kami kasi marami pong nabubuong low pressure area. So nag-start po nung May 8. So meron po tayo sa Sinait City, Ilocos Sur, meron din po tayo sa Apari, at meron din po tayo sa napapasok pa lang sa Mindanao. So nung May 8 po ito. And then after po nung May 8 naman po ng hapon, nagpakita lang po pala yung mga LPA na yon. So sila po yung mga nagtangkang maging bagyo, pero hindi po natuloy. So nawala na po yung dalawang yon, nag-dissipate, at nagkaroon po tayo ng frontal system kung saan ito rin po ay nagdulot ng mga kaulapan. At yung LPA po, nagpupumilit pa rin siyang pumasok sa area ng PAR kung saan nasa malayo pa po siya, Mindanao. Sabi nga po sa forecast, itong mga LPA na to ay hindi naman po talaga sila liit po ang tsansa na mabuo silang bagyo. Pero kung matatandaan niyo po yung aming forecast nung May, para sa May nung last month po, ilan po ba ang finorcast namin para po sa bagyo na sinabi namin? Ilan po? Sa May po. 1 or 2. Tama po. Sino po ang nagsabi ng 1 or 2? Ay, akala ko ako. So 1 or 2 po yon. Sa April po, ilan po yung finorcast namin? Ilan po?
tatanggapin natin 0 or 1. So sa April po, wala po tayong naranasan, ma'am. So tama naman po na 0 or 1. So sa May po, meron kaming 1 or 2. So meron pa po tayong 11 days para po may mabuong bagyo. Pero based sa forecast, hopefully, maging 0 or walang mabuo. And then, itutuloy ko po yung ating kwento. So nung May 10, nandyan pa rin po yung ating low pressure at embedded na po siya sa ITCC. Tapos po, pumasok na po siya sa area ng Mindanao at nasa Hinatuan, Surigao del Sur po siya. And then, nag-persist po siya hanggang nawala na po siya ito na lang po siya, May 12. So, umagahan po niyan, nawala na po, natunaw din po siya. So, frontal system po yung nananatili. And because of that, so nagkaroon po tayo ng mga rainfall recorded. So, yun po yung nakita natin kanina. So, ayan po. Most likely, nakapagdulot po siya ng mga ulan kung saan nakapagdulot po siya ng near normal to above normal. Most especially po sa Northern Luzon. So, ayan po yung mga kwento ng LPA. Okay, so, nasa news po, basta po talaga umulan at medyo nagbabahan ang kalsada natin, not because na sobrang malakas ang ulan dahil na rin po sa drainage system, naaalarma na po yung mga tao kung tag-ulan na ba, nag-declare na ba ang pag-asa. So yun nga po, that was nung May 16 kung saan nakaranas po ng mga maraming pag-ulan, lalo na po sa hapon at natataon po talaga na uwian ng mga empleyado. So ito po yung mga thunderstorm na nararanasan natin. So ito po, vinalidate ko po kung totoo yung image na to. So far, sabi ng Facebook. So in-upload ko siya ng Philippine Star, courtesy of Jason Tolentino. So ito po ay sa bahay niya sa Cubao, sa Amaya, yung condo. So ganyan po yung nakita niyang kidlat noong May 15 po. So yun po yung nakapagdulot ng maraming pag-ulan. And then, sinumin ko lang po. So, ang ganda po ng camera niya, no? Pero sabi niya, cellphone lang po yan. And, ay ako pala. And, ayun po, dahil po uso ang Avengers Endgame, so napakarami pong nag-comment na para pong si Thanos ay hinahanap nila, kaya po nakikidlatan ng kalangitan. Okay. So, sino po nakanood dito ng Endgame Avengers? Bigyan lahat ng ballpen. Parang isa lang ang nanood. Manood po kayo. Hindi ko pa rin napanood. Okay, so yun po yun. Si Thanos. So yun po, talagang tuwing hapon po, mas meron po tayong possibility na magkaroon po talaga tayo ng mga thunderstorms. Okay, so i-assess naman po natin yung dry condition, dry spell drought ng up to May 20, 2019. So kung makikita niyo po kanina doon sa April, wala na po tayong dry condition. And then for May, nagkaroon po ulit tayo for Compostela Valley. So may 4 pong probinsya, Davao City, Del Norte at saka Oriental. And then dry spell po, so 3 na lang po sila, Bukidnon, Camiguin at Lanao del Norte. And then for drought, marami-rami pa po sila, 54. So we're just assessing the dry spell and the drought. So 4% po dry spell and then 65% sa drought. So comparing it po dito sa April. So yung April po, makikita natin 26% dry spell. And then 49% drought. And then, nung May, etong May po, 4% na lang po yung dry spell. Na-elevate po sila sa drought category. So, still too early to say, pero yun po, based on our assessment, meron pa rin po talagang kakulangan when it comes to rainfall na nare-receive sa bawat lugar na kailangan magkaroon ng rainfall, mostly sa Mindanao area. Okay, so ito po, dinadissect lang po namin ito for your mas appreciation po ng by Luzon, Visayas, Mindanao para po mas makita nyo. At pinapakita rin po namin dito, so from November to April 20, so ayan po yung kalagayan or yung status po ng mga probinsyang ito based po sa aming assessment ng drought. Okay, so that is for Luzon. And then this is for Visayas, so halos
konti lang yung area talaga na hindi affected, yung mga bandang nasa gitna lang, pero yung kanyang most parts ay talagang affected ng drought condition. And then for Mindanao, mas lalo na po, lahat po ng category pasok siya sa Mindanao. So meron po talagang kakulangan sa mga pag-ulan. And then for actual temperature po ng up to May 20, so top 5 highest po, we have Tugigaraw, nandiyan na naman siya, 39.2. Sa Giwan po, 37.2. Sa Ambulong, nag-37 siya together with Muñoz, 37 din. And then Balogan, 36.9. San Jose and Butuan, 36.8. So record-breaking din po yung sa Cotabato City, 36.6 nung May 12, and then 36 nung May 7. So, sa maximum temperature po, makikita po natin na slightly warmer po ang naging temperature ng buong bansa for that period. And then, yung observed rainfall po temperature po natin, so ang highest natin so far is again Tugigaraw, 39.2. Ang lowest po sa Baguio pa rin, May 3, 5, and 12. So kahit dito po sa atin mainit, presko pa rin po sa Baguio. And then, pero hindi pa rin po nila nabit yung mga stations extreme record for May. And then for Metro Manila, sa NAIA 36.4, and yet 1969, 38.1. So hindi pa po talaga natin naranasan yung sobrang mainit na panahon as compared to historical data po. So sa lowest po, Science Garden 24, and then May 3, 17.8, that was 1962. So for historical record, so all stations monitored, Tugigaraw, palaging nagtatap siya dun sa kanyang mga temperature. And then, ito po yung assessment for January to May 20. So yun nga po, ISU Atiague pa rin yung merong pinakang highest temperature. Okay, so hihiramin ko po itong slide na to kay Ma'am Thelma Cinco na siya po ay nag-lecture nung last week. So ang pinaka-highest po nating computed heat index ay nung April 9, 51.7, Dagupan. And then, ngayon pong for the period of May, 57.6 sa Aparis Station. So makikita po natin dito yung kaukulang nararamdaman ng mga tao kapag ganito na po yung heat index. So kung 51.7, nandun na tayo sa danger side. Lalo na kung 57.6, wow, extreme danger. So ayan po, una gumagapang lang, bandang huli. Ayan na, nag-cross na yung mata niya. So, na po, talagang matindi po ang epekto ng sobrang mainit na panahon kapag nasa labas po tayo. So, matinding pag-iingat po ang kailangan para maiwasan po natin yung mga ganitong senaryo. Okay, so ito na po ang ating summary. Ayan, summary na po. So, wala po tayong bagyong dumaan sa PAR for the period April up to May 20, 2019. And ang rainfall po natin, yung buong bansa po, noong April, nakaranas po ng way below normal to below normal rainfall condition except po sa Southern Luzon, Lanao del Sur, sa Southern Leyte. And then, ito pong mga rainfall na na-observe natin for the past 5 months po ay nakapagdulot ng mga meteorological dry condition, dry spell or drought sa iba't ibang probinsya po. And then for temperature, near to slightly warmer po ang naranasan ng ating bansa. For the month of May, so most parts po naka-experience ng way below pa rin to near normal except nga po dun sa mga areas ng Luzon, including Metro Manila, Masbate, and Leyte, na nagkaroon po ng near normal to above normal rainfall condition. And then generally po, near to slightly warmer than average po ang naranasan ng ating bansa. With that, maraming salamat po at mamaya po sa open forum may mga katanungan, may ballpen po kayong pen. Salamat po. Thank you. Sabi ko, tapusin na ni Bel. Ngayon naman po, ay para sa Climate Outlook, tawagin po natin si Ms. Annalisa Solis, yung pong aming section chief. Good morning po sa ating lahat. Magandang umaga po. Ayan. So, tagulan na po ba? Hindi pa?
sabi po ng Weather Division and base po dun sa mga latest weather updates, wala pa tayong nakikitang talagang magpe-persist na southwest monsoon that will coincide yung sa onset ng rainy season natin. Yun po yung hinihintay natin, although may mga local thunderstorm activities na po. Outlook for June to November. Hi, Sir Natsa. From June to November, so ENSO updates and outlook. June to November in terms of rainfall, temperature, forecast, a dry day, tropical cyclone, extremes, and then yung onset of rainy season to be given by Miss Rusi po dun sa special lecture niya later, and then summary. So these are the ENSO advisories from different international climate prediction centers. CPC NOAA says El Nino is likely to continue through June, July, August, around 70% chance, and September to October, November, around 55 to 60%. So ibig sabihin po, medyo magpo-prolong pa itong tinatawag nating weak El Nino level, but then dadaan pa rin po ang southwest monsoon season at maulan at mga bagyo. Bureau of Met and Australia, ENSO outlook lowered to El Nino watch. Kasi malaki po yung tinatawag nilang threshold na si surface temperature anomaly para masabi po nilang El Nino. 0.8 degrees centigrade yung SST anomaly. So tayo po, ang pinapattern natin yung sa CPC NOAA of 0.5 degrees centigrade. Most models indicate the tropical Pacific will remain at or above the El Nino threshold heading into June, July, August 2019. May konting cooling in late July, August, and September, but then by October, still mga 5 out of 8 models would indicate a neutral ENSO state is most likely sa BOM Australia. Tokyo Climate Center, in which yung Nino West or Nino 3 region po yung minomonitor nila, El Nino conditions continue in the equatorial Pacific and likely around 80% to continue until June, July, August 2019. APEC Climate Center, so usually po every 25th of the month po kasi yung updates nila, so palabas pa lang yung May 25 update. Still 90% probability for El Nino with a weak El Nino level around 53% May, June, July, and then gradually decreasing to 70 during August, September, October 2019 season. Sa WMO po, so usually po every 3 months po kasi sila nag-a-update. So Feb, March, April, May, sa May 26 pa po sila mag-a-update. So punta lang po kayo sa website ng WMO for latest update. But then anyway, yung pong kinukuhanan po ng lead center for long-range forecasting for multimodal ensemble ng WMO, yun din po yung mga participating models na ipinapakita natin dito. Yun din po yung pinagbabasihan ng WMO. And outlook for the second half of 2019 is currently uncertain, sabi po niya, yung second half of 2019. So, kailangan daw po i-monitor yung whatever kung ano yung mga ginagawang monitoring ng mga local national med center such as PAGASA. So, based po dun sa mga na-survey natin sa mga international prediction centers, so PAGASA came up with this general statement. It is likely that El Nino conditions will continue until June, July, August with around 70% probability, with a chance to continue until end of 2019, still at weak El Nino but with high uncertainty. Dahil meron pong mga around 55% lang by end of 2019 or first quarter of 2019 ang nagsasabi na posibleng magtuloy-tuloy ito at least at weak El Nino level. And ENSO alert system status and El Nino advisory number 4. So here's the latest sea surface temperature anomaly at the tropical Pacific during the last 4 weeks. Ayun, dito malakas. Wala talaga. So ito po yung Central and Eastern Equatorial Pacific na during the last 4 weeks, equatorial SSTs were above average across most of the Pacific, Atlantic Ocean, dito at saka po dito sa taas, and Western Indian Ocean. So, ibig sabihin po, most parts of the tropical oceans, including Atlantic and Indian Ocean, makita natin ang laki po ng SST warming sa ating tropical oceans. And the Eastern Indian Ocean, near below normal po, near Indonesia and Eastern Indian Ocean. So, ito po yung general conditions ng ating sea surface temperature sa tropical oceans natin.
During the last 4 weeks naman po, from commencing 24 April up to 15 May, so makikita po natin, may nakikita tayong persistent cooling from April 24 to 15 May. Medyo lumalamig po yung Eastern Pacific natin. But then, consistent naman po or persistent yung warming dun sa Central Pacific. Still concentrated dito po, just east of the dateline and including west part of the Pacific. So pag sinabi po natin dateline, ito, yung 180. So in terms of cloudiness naman po, yung atmospheric indicator natin, yung outgoing long wave radiation. Pag sinabi po nating negative anomaly or negative OLR, ibig sabihin po, dun po yung maraming cloudiness, may convection at possibility ng precipitation or ulan. Kapag pula naman po, positive OLR anomalies, suppress po yung convection doon. Makikita natin in terms of blue, negative OLR anomalies evident over Northern Philippines. So makita po natin ito. Northern Philippines and over the dateline and west of the Equatorial Pacific, yung blue. And then positive OLR naman po, ibig sabihin suppressed convection evident po dito sa may Pilipinas, lalo-lalo na po sa may portions ng Visayas and Mindanao. So suppressed convection were evident around the Philippines and also parts of Indonesia. So, meaning, ito po yung typical na nakikita natin na nangyayari during El Nino condition, particularly yung equatorial cloudiness along the dateline na marami pong enhanced convection and precipitation sa Central and West Pacific. Ayun. In terms of cloudiness pa rin po, yung atmospheric indicator natin in terms of Southern Oscillation Index. So yung latest 30-day value is about negative 3.2, but still at negative level. So CISO siya. Kapag positive ang anomaly ng SST, kailangan negative yung anomaly ng SOI natin. So CISO pattern siya. And sustained positive values of SOI above 7 typically indicate La Nina, while negative typically indicate El Nino. So positive 7 to minus 7, neutral condition. So nakita po natin, SOI value for the past 30 days up to 12 May was minus 6.2. Still at indicate general neutral conditions. But then, tingnan natin yung the past 3 months, 90-day average was minus 80.8, minus 8.3. So meaning, the coupling of the ocean and the atmosphere has occurred during the past 3 months na may persistent siya. So, typical of an El Nino ocean-atmosphere interaction during the past 3 months. But then, pumupunta siya sa neutral, pero kasi nagpa-fluctuate siya daily, kaya hindi natin siya mako-consider na day-to-day dapat ang maging indicator nitong SOI natin, kundi should be long-term. In terms of probabilistic El Nino forecast, ito po yung early May. Ito yung official forecast na pinapakita ng CPC NOAA. So based on human consensus, pati yung human judgment or expert judgment ng mga climate forecasters natin doon. And it says around more than 80% po, April, May, June, and around June, July, August, 70% probability. So ito yung medyo matataas pa yung mga probability na magtutuloy-tuloy until June, July, August of 2019. Based doon naman po sa mid-May update nila na a purely objective and so probabilistic forecast without expert judgment. Kung ano po yung inilabas ng mga latest model runs, ito po yung pinapakita nila na still around 80% May, June, July, and decreasing po ng ENSO probabilistic forecast na ibinibigay ng ating mga models. But still, more than 50% nung normal likelihood of having El Nino. So meaning more than 30%. Kasi equal likely probability, 33, 33. So more than half siya nung probability of having El Nino, more than 60% at least June, July, August. Kaya po ang general statement ng PAGASA, at least June, July, August, based po dun sa equal likely probability na more than half ng probability of having El Nino para medyo mas mataas po yung confidence natin. Although may mga nagsasabi until November, December, January, but then around 55% lang po yung models na nagsasabi nun. So, hindi pa natin siya tinitake into consideration as confident tayo doon. So,
sinasabi po nating mataas pa yung uncertainty natin. In terms of sea surface temperature anomaly, by 27 participating models forecast by end of May 2019. So most models indicate that SSTs in the tropical Pacific are likely to persist above El Nino. But then there are some models nga po, 11 out of 20 models or around 55% of the models El Nino until January, February, March 2020. 16 out of 24 or around 66% El Nino until October, November, December of 2019. But 20 out of 27 models or around 75% El Nino to persist until June, July, August. So meaning El Nino remains a possibility in 2020 but with high uncertainty. So dito po yung forecast sea surface temperature anomaly average from 18 and 9. 18 dynamical models and 9 statistical models. So pwede siya mag-persist kasi kaya lang napakaliit lang po at mataas pa na uncertainty. Tingnan po natin sa mga susunod kung ito po ay posible po talaga magtutuloy-tuloy. So, ENSO alert systems natin. So, yun po, yun sa general statement po natin kanina, still at El Nino Advisory number 4. Outlook for June to November. So, weather systems that may affect the country during the period. So, severe local thunderstorms. So, may mga local thunderstorm activities na po tayong nararanasan. So, meron pa pong mga thunderstorms that would be coming severe in the next couple of days or months. Southwest monsoon, easterlies, intertropical convergence zone, low pressure areas, ridge of high pressure area, and tropical cyclones. So still, may ridge of high pressure area na posibleng magkaroon man po tayo ng onset ng rainy season. May mga tinatawag po tayo na monsoon break na kung saan posible pong yung ridge of high pressure area ang maging dominant na weather system. And then, transition from southwest. Wala pang southwest, pero may transition na po from southwest to northeast monsoon during the forecast period kasi hanggang November po yung forecast natin. Rainfall map. So, way below, near, above, alam na po natin yan. So, perfect na ito. Ano, Bel, yung percent of normal? Oo. 81 to 10 to 10. Sanay. Opo. For the month of June, so here's the rainfall, normal rainfall during the month of June dito sa left na mapa. Sa gitna yung forecast rainfall in terms of millimeters of rain. So yung range niya is from 50 millimeters or less than 50 up to greater than 500 millimeters of rain yung range niya. And then in terms of percent normal, makikita po natin mga around 76 provinces might experience near normal rainfall condition except for patches of below normal sa 7 provinces po sa may Luzon. So mostly po yung Ilocos region except Ilocos Sur, Apayao, Tarlac, Zambales, and also Cagayan provinces po. Yun po yung mga 7 provinces that will likely experience below normal rainfall condition. Pero kung tutingnan po natin, malaki po yung normal rainfall ng mga areas forecasted under below normal rainfall conditions. So mga around 75% din po yung forecast rainfall natin. But still, at below normal rainfall kasi 41 to 80%. So malaking ulan na din po yung mga 73 or 78%, which is still below normal based dun sa graph, pero madami na rin pong ulan yan. Pagdating po ng July, so mostly western section po ng ating bansa ay maulan, coincide with the southwest monsoon activity. Medyo persistent na po yung southwest monsoon natin. So generally below, near to above normal rainfall conditions sa mga areas under type 1, yung mga western section po, including central portions of Visayas, and also yung portion po ng part ng Mindanao. But generally, meron pong below normal sa may Mindanao area. So mostly Davao, Caraga, Soc-Sargen, and Zamboanga Peninsula. So yan po yung mga generally way below to below normal rainfall sa may Mindanao. Pagdating po ng August, so maulan pa rin po yung western section ng ating bansa. Mas maulan base po dun sa forecast period natin. So parang nandito nakikita po natin yung buhos or yung peak ng southwest monsoon activity that might also coincide with tropical cyclone occurrences pagdating po ng August. So medyo marami yung ulan po na napo-forecast natin dyan. So generally,
near to above normal rainfall condition, of course with some patches of below normal sa may Luzon, although malaki po yung normal sa Luzon, kahit po below normal siya. But then, below normal din po sa may part po ng Mindanao, dito po sa may southeastern portion po ng Mindanao, including Davao Region and sa may part din po ng Zamboanga area. Tama ba? Pagdating po ng September, so medyo kung tutingnan po natin, July, August po yung southwest monsoon activity na peak in terms of rainfall distribution on the average. So, pagdating po ng September, ito po yung rainfall pattern natin during the months of September. Still, may mga matataas pa rin pong ulan pagdating ng September over Luzon area, mostly. And then, generally, near normal, and sa may Mindanao, sa may Visayas po ay below normal rainfall condition, although may mga maliliit na above normal dito po sa may eastern Visayas area. So around 38 provinces near normal and 36 below normal and 1 way below normal. Above, mostly 8 dito po sa may Ilocos region. Pagdating po ng October, so medyo kung sakaling makita natin, transition from southwest to northeast monsoon. So medyo kumukonti na po, nababawasan na po yung tubig ulan dito po sa may western section ng ating bansa by October. So around 47 provinces generally might experience below normal rainfall condition, mostly confined dito po sa may western section ng ating bansa, including portions of Panay area or Central Visayas area and Western Mindanao. Pagdating po ng November, so eastern section, so dapat po ito ay northeast monsoon na or Amihan natin. But then may mga nakikita na po tayo ng patches of near normal rainfall condition over Visayas and Mindanao, and generally below to way below na naman po dito sa may Luzon area. And ito na rin po yung start ng dry season or dry period sa areas sa may Luzon area under type 1 climate. So generally, ito po yung forecast natin in terms of percent normal during the forecast period. So may mga patches of below normal rainfall condition, pero po yung maximum rainfall concentration, July, August po. Dito natin nakikita, July, August. Yun. So, how certain or uncertain are we dun sa forecast? Gaano ba kataas yung confidence natin na ibibigay natin dun sa mga forecast? So, based po dito sa probabilistic and rainfall forecast natin for the month of June, so mataas po yung confidence natin of more than 50%. Generally, around 45 to 50% of having near normal rainfall condition and around 60 to 65% of having above normal rainfall condition doon po sa may part ng Mindanao at sa may Central Luzon area. Pagdating po ng July, so above normal rainfall conditions po ang ating forecast sa Luzon area. So mataas po yung confidence natin of more than 75% dito sa western section, probability of having above normal rainfall condition, and the rest medyo malinaw yung shade ng mga skills natin. But then, around near normal to below normal to near normal rainfall condition of more than 45%. Confident. So, ibig sabihin may more than 50% po na uncertainty tayo if we try to forecast yung Visayas and Mindanao dito sa may pagdating ng July. Pagdating po ng August, so mataas ang confidence natin of having below normal rainfall condition, but then ang forecast natin ay above normal rainfall condition. So, ibig sabihin po, napaka-less po nung skill na binibigay po ng forecast given yung August. So, meaning po, ang interpretation po namin dyan ay yung, since ang pang-predict namin ay sea-surface temperature anomaly, so ibig sabihin, may other dominant weather systems na makaka-apekto dun sa concentration ng ulan during the month of August, not yung tinatawag na formation ng sea surface temperature. So, ito po yung posibleng tropical cyclone associated rainfall. Ang posibleng makapagpaulan during the months of August, knowing na above normal rainfall condition po ang forecast natin dito sa may Luzon area. So, yun po yung ating
interpretation doon. So, ibig sabihin po, models cannot simulate correctly yung rainfall associated by tropical cyclone. Kaya ibinibigay niya ay mataas ang confidence mo of having below normal, but then yung forecast mo ay above normal. So meaning, other weather systems po ang dominant, probably tropical cyclone, dahil hindi po siya nakikita sa statistical models. Tama, sir. Kaya ako nakatingin para kung tama ba yung sinasabi ko po. Opo. So, usually ganun. So, September, October, November, so makita po natin na may mga areas po na below normal rainfall condition, yung mas mataas ang confidence, yung mga shaded areas po dyan, mga around more than 60%. And then pagdating po ng November, mataas po yung confidence natin or high certainty of having below normal rainfall condition pagdating November, especially in areas of Visayas and Mindanao. Ibig sabihin, mataas po ang skill natin dito sa November. Ito po yung provincial disaggregation ng forecast rainfall natin in percent normal. So, mostly July, August, September, maulan sa may Luzon area. Pagdating po ng mga Visayas and Mindanao, generally below to near normal except during the months of August na kung saan medyo maulan din po ang parts po ng Visayas and some portions of Mindanao or Caraga region. Rains in terms of millimeters of rain for Luzon, for Visayas and Mindanao. Watershed rainfall. Ito po yung mga forecast watershed rainfall natin sa mga selected dams and lakes natin. Based po dun sa area average po nung mga nandun sa mga watershed natin. So generally, near normal rainfall condition sa lahat ng ating watershed, dams and lakes during the months of June. So July, may below, near to above normal rainfall. Ganun din po sa August, September, and then October and November po ay generally below to near normal rainfall conditions sa selected dams and lakes during October to November sa lahat po ng mga Angat, Lake Buhi, Lake Lanao, Malgat, Malinaw, Pantabangan, and San Roque cascaded watershed areas. Selected rainfall, forecast rainfall sa mga rain stations over selected dam areas. Kanina po, pinakita natin yung area average po, forecast doon sa mga watershed. Dito naman, ito yung station base po doon sa ating mga selected rain stations sa dam areas natin. So generally, near normal, except matulid, 0.1 na lang near normal na po yung matulid. Ano po? Pero malaki din po yung normal niyan, around 280 millimeters of rain. July, August, so meron pong mga generally near to above normal rainfall condition. So may mga areas din po na way below normal, although malalakas or matataas din po yung normal na ulan yan during that time of the year dun sa mga selected dam areas natin. September, October, November, pagdating ng September, medyo madami po yung ulan natin sa mga dam areas natin, yung kung pagbabasihan natin yung station-based rainfall po, September. October, November, so generally below to near normal rainfall condition. But then, yung matulid dito po, kasama po ito part na minomonitor sa Angat Dam, medyo way below normal po pagdating ng November. Selected river basin. So, ito naman po, yung area average naman po nung selected river basin dito po sa may mostly Luzon and Mindanao area. So, generally way below to near normal, June. July, near to above sa may mga Luzon river basins natin, and generally way below to near normal sa may Mindanao River Basin. Pagdating po ng August, so medyo may mga above normal rainfall po dun sa mga Luzon River Basin natin. And then near normal generally sa may Mindanao po pagdating ng August. September, October, so near normal to above sa may Luzon River Basins. Sa Mindanao, may mga generally near normal din po, pati October. And then pagdating ng November, so may makikita po tayo na mga selected river basins natin sa may Luzon, medyo way below to below normal rainfall condition. Yung mga naka-red and yellow po sa may November sa Luzon River Basins. Rainfall, minimum and maximum temperature, average niya, mean temperature. So generally,
near average to slightly or to warmer than average during the forecast period. Mas marami pong matitingkad na pula, and then mas marami din pong mga white. Hindi lang nakikita yung white shade, so yun po yung near average. And then maraming matitingkad na pula above average. So generally near to above average temperature during the forecast period from June to November. Mostly dito po sa may Visayas area, part ng Western Luzon. So marami pong patches na near average at saka warmer to slightly warmer than average. Dry day forecast per province. So, nung pong mga series, last na mga forums natin, may mga nagsasuggest, ano ba yung normal na dry days? Ano ba yung forecast? Kung para masabi natin kung mas kukunti ba or madami yung dry days or araw na walang ulan natin. So, this shows yung normal dry day per province based from 1981 to 2010. Ito po yung forecast number of dry days per province from June to November, and then in terms of anomaly. Kapag sinabi po nating negative anomaly na dry day means increasing number of wet days. So mas marami yung araw na may ulan dahil negative yung dry days. Kapag sinabi naman pong positive anomaly, so mas marami yung ulan, mas marami yung araw na walang ulan. Dry days. So means increasing number of dry days. So generally, makikita natin during the months of August to September, makikita natin negative anomaly. So meaning, mas madami po yung araw na maulan kaysa yung normal na karaniwan nating nakikitang mas kokonti ang araw na may ulan. So meaning, mas wet po tayo during the months of August to September in terms of wet days. Ito naman po ay sa Visayas and Mindanao. So, August naman sa Visayas and Mindanao, makikita natin na medyo madami yung araw na may ulan dahil negative anomaly yung dry days niya. So, meaning hindi siya dry, maraming wet. Forecast ranges of temperature from June to November. So we could get as high as 38.5, sabi po nung model na ginagamit natin, ni Mr. Sa extreme temperature, and we could get as low as 12.1 sa November dito po sa mountainous areas of Luzon, particularly Baguio. So medyo November, medyo may malamig na tayong temperatura, mga around 12 to 14 nighttime temperature po sa Baguio. Bagyo, June, July, August, September, October, November. 1 or 2, 2 or 3, 2 or 3, 2 to 4, 2 or 3, 1 or 2 sa November. So makita po natin yung concentration po ng medyo madaming forecast natin bagyo, August, September, October. At kung titingnan po natin, ito po yung mga landfalling, crossing, disastrous tropical cyclone, yung August, September, October. Also includes November, pero 1 or 2 po yung forecast natin. So, nung unang forum pa lang po, nung January, sinabi po natin na yung tropical cyclone activity during this year will be below normal. So, ibig sabihin po, less than 20 yung pino-forecast nating bilang ng bagyo. Tingnan po natin katapusan ng taon kung maka-20 po tayo. So, for now, nakakatatlo pa lang po tayo, and then wala tayong bagyo ng May. Wala pa. Okay. So, pinapakita lang po natin sa ito yung average tropical cyclone frequency na maulan. Marami po tayong bagyo during the months of July, August, September. Pinapakita naman po dito yung tropical cyclone intensity based from 1971 to 2015 data, yung mga bagyo na more than 150 kilometers per hour. So, meaning medyo of typhoon type na po, severe tropical storm or typhoon type. Makita po natin yung mga red bars po dyan, ito po yung during El Nino. Makita natin na medyo mas maraming bagyo na more than 150 kilometers per hour ang bagyo during El Nino. So, ibig sabihin po, mas marami po tayong disastrous tropical cyclone in terms of malakas ang hangin during El Nino year. Whether weak, moderate, or strong, combined na po yan dun sa mga year na yan. But then, nakita natin na red bars represent El Nino years, gray bar represent neutral year. Pero makita po natin yung talagang decadal variability ng ating mga bagyo. But then, yung mga matalakas po nating bagyo, medyo mas marami po during El Nino year. Yun lang po. So, ibig sabihin na hindi man rain effective yung bagyo, dahil may nakikita tayong mga below normal rainfall, baka posible naman po yung taglay na hangin nito ang posibleng maging disastrous during this time of El Nino year.
Parang babala lang po sa atin. So in summary, El Nino conditions will likely to continue June, July, August, around 70% probability. With a chance to continue until end of 2019, still at weak El Nino level but with high uncertainty. Abangan po ang susunod na kabanata, and El Nino advisory pa rin ang ENSO alert system natin. For June 2019, generally near normal rainfall conditions, except yung pong mga 7 provinces po over Apayao, most of Region 1, except Ilocos Sur, Cagayan, Tarlac, and Zambales. July, generally near normal to above normal po, most of Luzon and the Visayas. And then generally below normal over most parts of Mindanao, including Southern Visayas. August, generally near to above normal over most parts of the country. September, near to above sa may part po ng Luzon area, below to near naman po sa Visayas and Mindanao. Pagdating po ng October, generally below to near normal rainfall conditions sa part po. Kumbaga, dalawang kulay lang yung mapa natin. November, way below normal rainfall conditions will be likely in Ilocos region. Generally below to near normal sa may most of Luzon, Visayas, and Mindanao. So above normal number of days with rains over the country during the months of August to September, especially during August sa may Visayas and Mindanao. Temperature forecast, so near to warmer than average during the forecast period. Tropical cyclone around 10 to 13 thesis may enter or develop inside the PAR. So kung pumasok man po yung 13 bagyo at nakatatlo na tayo, 16 pa rin, November na, still at below normal tropical cyclone activity po, yung nakikita nating forecast. Except kung magtatatlo sa December 20. Opo. Ayun. So, next climate forum po natin, tentatively scheduled on June 26, 11 port. So, we will continue to update and close monitoring po nitong El Nino. Lalong-lalo na po itong interaction niya with the southwest monsoon activity. Medyo chaotic. Opo. Ayun. So, yun lang po at maraming salamat. Dami pong information, ano po? Loaded na po ba? May isa pa po tayong special lecture. Hindi daw po special. Detailed. Revised criteria for the onset of the rainy season. Tawagin po natin si Miss Lucy Abastilla, Senior Weather Specialist. Thank you, Rem. So, Ms. Jer, saan ba? Okay. This is not the revised but amended criteria for the onset of the rainy season because we have already established pakisunod na lang, Je. We have already established the criteria for the onset of the rainy season since we have the memorandum circular in May 2003. Hindi ko dala. Sige, pakita mo. So, ito po yung aming inamend. At ito po siya. So, in May 14, 2003, PAGASA has issued the memorandum for the criteria for the declaring the onset of the rainy season in the country, especially over the areas classified under climate type 1 or over the western sections of the country. And last year, we have created, PAGASA has created a technical working group to reassess or redefine and review kung yung ang criteria natin ay tumatama pa ba doon sa ating onset sa ngayon. So, based po doon, ito po yung aming conclusion kung saan gumawa kami ng amendment doon sa ating established na criteria before. Okay, so next please. Sige. May first slide ba? Parang nagkagulo na. Okay. So for the benefit lang sa iba doon na hindi pa nila kabisado kung ano ba yung ating climate type 1 na sinasabi. So ito po yung ating Philippine climate kung saan meron tayong 4 na klase. For yung red,
ibig sabihin na sa climate type 1 over the western sections of the country kung saan we have two pronounced seasons kung kaya doon tayo nagbi-base ng ating onset of the rainy season. Kasi meron siyang distinct dry and wet period, dry from November to April and wet during the rest of the year. And ang maximum rain period niya is coincides with the southwest monsoon season that is from July to September. And then yung climate type 2, yung kulay blue, over the eastern sections of the country, wala siyang definite na dry season, pero may maximum rain period siya from November to December. And then, yung type 3, in between type 1 and type 2, yung season is not very pronounced, pero yung similar pattern niya is parang sa climate type 1, that is also dry from November to April and wet for the rest of the year. Kaya lang hindi siya distinct na dry during the dry period, unlike the type 1. And then yung type 4, yung kulay green, yun ang rainfall is more or less evenly distributed throughout the year. Next, please. Okay, so ito po yung pattern ng ating climate types 1 to 4. So yung ating kinukuhanan, so yun, makikita natin yung pattern ng kulay pula, yung climate type 1, wherein from January to April talagang napakababa yung ulan natin, pero pagdating ng May hanggang June, hanggang September, hanggang October, mas meron tayong maraming ulan na umaabot siya ng more than 500 millimeters. And then, pagdating ng October, November, December, bumababa siya ulit. Yung type 2 naman, makikita natin na wala siyang dry period, almost 300 millimeters from January to September, pero meron tayong maximum rain period niya. Ito po yung kulay, ito po siya, October, November, December, kung saan marami po tayong ulan. So, with that, yung ating normal, onset of the rainy season is based on the climate type 1, wherein the normal onset is on the second half of May up to the first half of June. And ito po yung sinabi ko kanina, yung old memo natin, defining the criteria for the onset of the rainy season. Ipapakita ko rin mamaya. And this is the amended one, last May of this year. So ito po yung last na memorandum, PAGASA ODA Office Memorandum, May 14, 2003, wherein ito lang po yung pinaka-basic na criteria, which is meron dapat masusunod natin to before declaring the onset of the rainy season, which is a start of a 5-day period from April, May, June, and July with a total rainfall of 25 millimeters or more with 3 consecutive days having at least 1 millimeter of rainfall per day. So, doon sa mga climate type 1 na yan. And then, ito pala yung mga monitoring stations na ginamit natin. We have 8 before, so that was classified under climate type 1, and it should meet criteria number 1. So ito po yung mga stations, Lawag, Vigan, Dagupan, Iba, San Jose in Occidental Mindoro, Metro Manila, we have 3 stations. Ay, yan nga, Science Garden Port Area and Sangli Point, and then Ambulang and Iloilo. And then for Metro Manila na stations, dapat 2 yung nakasatisfy doon sa rainfall criteria para makonsider natin siya as pasok doon sa criteria ng rainfall for the 8 stations monitored. And ito po yung amended natin. At based pala doon sa aming na review, na reassess, out of 57 years na data natin for the onset, 3 beses lang siya na hindi nasunod yung criteria na yun, but the rest, nasunod naman. So, ibig sabihin, okay pa rin yung ating criteria na ginamit before. Kaya lang, ito yung aming amendment lang. We still follow that the 25 millimeter rainfall in 5 days total, with at least 1 millimeter rainfall for 3 consecutive days. Applicable pa rin siya. But with the addition of, from the 8 na monitoring stations, we have additional stations lang, like, basta classified pa rin na under climate type 1. So ito po yung dinagdag natin. From 8 stations, we have added 5. Muñoz in Nueva Ecija, the Clark, Pampanga, then QB Point in Subic, Coron, Palawan, and Cuyo, and also in Palawan. So ito po yung mga stations na makikita natin that is classified under climate type 1 pa rin.
And for the wind naman, kasi ang ating onset is associated with the onset of the southwest monsoon season din. So sa hangin naman, we have yung pala sa rainfall muna, at least 7 stations or more than 50% of those stations monitored must satisfy the criteria for rainfall. And for Metro Manila, since nagdagdag po tayo ng isang station kasi yung NAIA, operational na siya, so at least 2 stations must meet the same criteria dun sa ating rainfall na yung 25 mm total and then at least 1 mm per day. And for the wind criteria naman, the prevailing wind should have westerly components. So from 190 degrees, that is south-southwest, to 280 degrees west-northwest. Over the western Philippines, from the surface up to the 850 millibar level, as they relate to the development of the synoptic scale rainfall causing weather patterns. And once na ma-meet na natin yung criteria na yan, the onset will be declared once the criteria was satisfied and observed. And the dates will be the 5 consecutive days or the pentad simultaneous days na yon, wherein those criteria were met. So, yun po, kaya yung pag-asa, kahit sinasabi na natin na umuulan na, hindi pa namin na-declare kasi dapat ma-meet itong criteria na to. Kasi para doon, masusustain natin yung talagang tag-ulan. Unlike ngayon, di ba, umuulan-ulan, but this is not yet due to southwest monsoon season. Ano pa lang siya, localized thunderstorms. And these were the onset dates from 1961 pala to 2008, showing that from may mga El Nino years, La Nina years, and normal years. So we have 14 events for El Nino years, wherein hindi natin pala masabi na pag may El Nino, delay yung ating onset kasi out of this data, we have still, pag El Nino years, normal onset pa rin, 12 events na normal onset and only 2 na na-delay. Yung ating onset of the rainy season. Pag La Nina years naman, we have 11 years na normal onset pa rin and only 2 that have early onset. And then sa normal years, meron din tayong normal na onset na 20, meron early, and then delayed also 5. Kahit normal years, walang El Nino or La Nina. So ito po yung years na makikita natin kung kailan tayo nag-early onset and then kung kailan tayo nag-delayed onset. Yung may kulay dyan na pula, ibig sabihin El Nino years, and may pagkulay blue, that is La Nina years. And those are the pentad pala kung kailan siya na-meet yung criteria. Yung 5 days yan. And sa ngayon, sa ating monitoring sa rainfall from May 1 to 20, kanina pinakita ni Bel yung mga weather systems na nakaka-apekto sa atin noong May 8, kung saan talagang parang tag-ulan na. Pero based doon sa rainfall natin, makikita natin yung mga kulay blue, ibig sabihin yan, more than 1 or at least 1 millimeter of rainfall yung naka-highlight. So starting sa 5, mayroon na tayong mga pag-uulan kung saan more than 1 millimeter na marami na siyang ulan in most areas na ating minomonitor from May 5 up to 11. Kaya lang patitingnan natin mamaya kung talaga bang na-satisfy natin based dun sa ating criteria. And then for the winds also, since last May 1, na rin yung southwesterly wind flow, kaya lang hindi pa siya talaga yung talagang monsoon ang sinasabi. So, itry natin ihimay-himay. So, from pentad, from May 5 to 8, ito po yung ating assessment ng rainfall, kung saan yung pentad total niya is itong sa pentad na total, kung saan na-meet niya yung 25 mm or more, kaya naka-green yan. And then pag kahit more than 25 pero 'di ba at least 3 consecutive days siya na at least 1 millimeter. So yung kahit 119.6 siya, kaya lang may 2 araw siya na hindi consecutive na at least 1, kaya hindi siya pasok. So yung mga may kulay diyan, green, ibig sabihin yun yung mga stations na pumasok doon sa criteria, kaya lang hindi siya na-satisfy yung 7 out of 13. So 1, 2, 3, 4, 5, 6 lang.
Pero kaya lang, dapat din consider natin, yung Metro Manila, dapat 2 ang pumasok para makonsider natin na 1. Nahirap, no? And then, for ano naman, so minove natin ulit from May 7 to 11, kung saan makikita din natin na maraming sunod-sunod na rin na araw na may ulan na more than 1 millimeter. And ito po yung total niya. So, dito naman sa May 7 to 11, meron tayong 7 stations. So, kung titingnan natin, sana pasok na siya. Kaya lang, yung Metro Manila nga dyan, dapat 2 out of 4. Kaya lang dito, isa lang Science Garden lang. So, ibig sabihin talaga, hindi pa siya widespread yung ulan. Kasi kahit magkakalapit siya sa Metro Manila, hindi pa nga siya yung pare-pareho yung ulan. So, hindi pa talaga natin makonsider na umpisa na ng tag-ulan. So after ng tag-ulan, mayroon tayong monsoon break. Kasi talagang, di ba, lagi natin pag nag-declare ng onset yung pag-asa, laging nagkataon, natapos na yung tag-ulan, tag-break na. Kasi nabuhos niya na ng ilang araw. So ito po yung based dun sa ginawa namin ni si May. Ang nag-ano nito, ito pala si May. Yung gumawa nito. So, tiningnan yung from 1961 to 2017 na rainfall from May to September na kung saan may threshold value siya ng 13.5 millimeter per day kasi that was calculated from the data from 1961 to 27. So based on sa mga monitoring stations natin, yung pinaka-maximum days, number of days, on average pala is 12 days based doon sa mga stations ng from Ambulong to Sinait, 8 stations. And then ang maximum na walang na yung may average tayo na 10, minimum na 10 days and then 18 days maximum na yung threshold value is 13.5. So we have 18 days na hindi na yung break. Yung break ito, mayang. So, using this threshold value, tapos gumawa tayo din, kaya lang ang May, pag tinignan kasi natin yung May, hindi pa talaga siya start ng rainy season kasi usually June. So sa June, itong ina-expect natin na ang pagdating na ng June, yung ating break is about 12 days ang pinaka-maximum. And then using naman 1 millimeter per day na rainfall threshold value, so tiningnan din natin kung ilang araw ba yung less than 1 millimeter of rainfall. So ito po yung nakuha natin. We have 15 na maximum for sa atin kasi sa Lawag, makikita natin na less than 1 millimeter is for the months of May is 15. And then, pero ito yung average is 11 days. So, kaya natin nasabi na pag yung ating monsoon break is about 1 week to 2 weeks. Kasi dahil dito. So, pwedeng pag nagtag-ulan na tayo, pwede nating mararanasan yung magkaka-break ng mga 2 weeks. So, based dito sa ating data. At ito din 0 millimeter per day. So, almost the same din siya. About 4 to 11 days ang ating maximum. So talaga ina-expect natin after the onset, magkakaroon tayo ng monsoon break. And with that, maraming salamat po. Thank you, Ms. Lucy. Ngayon naman po, lumako na po tayo sa ating open forum. Ang ating moderator, yun po yung ating photographer din. Si Miss Mary May Mary May Joy Escol. Good morning po. Pasensya na po ang masipag yung nanay ko magpangalan. Start na po tayo ng open forum. If ever meron po kayong comments, suggestions, recommendations, mga clarifications and questions, pwede nyo na pong i-raise ngayon. But reminder lang po, state lang po kung ano po yung name nyo and saan po yung affiliation nyo para lang po sa documentation purposes po. So, sino po merong questions? May ballpen daw po. iPen. Oo.
Or kahit suggestions po, if ever meron po kayong suggestions. Ala na po. Ay, sino? Sino po? Ayan. Magandang tanghali po. Yung ano natin, so kailan natin, when do we expect the start of the rainy season? Yung nadidinig ko na first week or first half ng June, ganun pa rin ba? Or posibleng bago matapos yung Mayo, masatisfy na yung bagong set of criteria? Si Miss Ednar. Okay, thank you very much, Sir Tani. Sa nakita natin kanina, malapit-lapit na talaga ang onset dahil kanina pinakita ni Rusi na out of, ang hindi lang talaga sumusunod na lang ay Metro Manila. So lahat na ay siguro within the next few days or maybe week, ay maaari na tayong mag-declare. Pinag-uusapan pa rin naman namin sa Weather Division kasi sila ang nakakakita ng NICOS. Meron additional si NICOS siguro. Nakikita kasi nila yung mga synoptic systems na kailangang nandoon para talaga may sabi natin na malapit na. Yes, maraming salamat po. So far, sa monitoring namin, intermittent pa rin. Yung period na pinakita kasi dito na yung May 8, naging doon medyo pumorma na pero nawala uli. So meron kasi tayo ding binabantayan ng mga ibang patterns na nakaka-influence sa day-to-day weather. Ngayon talaga medyo suppressed. So most likely, kung magtuloy-tuloy yung by end of this week na parang nagkaroon ng konting westerly, mga around June na talaga. So, mga so around week 1 or week 2 ng June. So, ang base kasi dun sa pinakita din yung hindi ko pwede, masyado kasi siyang technical. Ngayon kasi talaga, ang inaasahan namin for the next, at the most, mga 2 weeks, mga suppressed kasi yung weather system. So, kahit na meron ka ng konting westerly, hindi nagkakaroon ng mga widespread na mga ulan. So, mostly thunderstorms pa rin. And yung high pressure area na nakita natin kanina, na nasa sa norte ng frontal system, magpa-persist kasi siya this week. So, most likely, mga itong baka by end of May pa magsimulang bumalik yung pattern na pumorma na magkaka-southwest monsoon. Usually kasi dapat magka-southwest monsoon, hindi usually. Ang kinakailangan kasi talaga, meron tayong southwest monsoon na nagbibigay ng mga scattered to widespread rains for a specific region sa western section. So nagkakaroon ka ng mga clustering ng mga ulan dito sa type 1 climate. And then doon pa lang natin makikita kung yung mga rainfall na yan, usually pag gano'n na kasi yung pattern, magkakaroon ka ng mga tumutugma na yung lahat ng mga mini-monitor natin na stations. So less likely siya mangyari this week. Next week parang hindi pa rin likely. So most talagang mataas ang chance around June na talaga yung tag-ulan. Pwede madeklara yung tag-ulan. And for our monitoring din sa halimbawa in terms of southwest monsoon, nauuna kasi talaga magkaroon ng monsoon, yung hangin, is itong mga bansa sa west ng Pilipinas. So India, Thailand, hindi pa sila nagde-declare kasi nga yung pattern hindi pa hindi pa defined. So ang India actually naglabas ng naglabas sila ng statement, first week of June sila most likely magkaroon ng monsoon. So usually sunod-sunod yan. Pag totoo yung forecast nila, talagang by 7 to 8 days magkakaroon tayo ng rainy season dito.
So around first week of June, kaya sinasabi natin, most likely by Mayo, poporma na, baka magkahabagat na, magiging established by around first week of June. And then yung mga ulan, hangin pa lang kasi yun eh. Pag uulan na associated sa habagat, malamang around mga yun na, between first week or second week of June dito sa atin. So yun yung tsansa niya. So yun po. Sana po nasagot po. Okay. Thank you. Thank you po, Sir Nikos and Ms. Edna. Any questions po? Yes, sir. Good morning po, Arol po from Land Bank. Ma'am, siguro yung sa heat index lang, medyo hindi siya ano sa akin. And parang nakikita kasi yung mga temperatures natin is around 39, yung mga ganun 42. Pero yung heat index is yung umaabot ng 50 plus and paano po ba na-measure ito? And siguro dahil wala pang onset of rainy season, mararanasan pa rin ba siya in the coming days or weeks? Yun lang. Yes. Ako muna, kasi last week talagang wala pala na monthly climate kasi nag-discuss na special lecture on heat index. Well, anyway, nandito ulit si Nikos. Sila naman kasi ang nagkakano ng mga forecast ng heat index at araw-araw kasi binibigay nila yan. So, please, Nikos. Sige po. Or si Sir Nikos. Sige. Sa simpleng salita, yung heat index kasi, naririnig natin, pareho din yan ng yung mga heat index, init factor kung sa GMA or sa maraming tawag dyan. Ano yan, parang ina-assess yung may study kasi na di ba pag halimbawa ngayon, mainit yung temperature, 36. Bakit iba yung 36 ngayon saka 36 kahapon? So ngayon, yung heat index, yun yung parang maalinsangan, parang kulob, tas tagaktak yung pawis mo. So profusely na pinapawisan ka, and then mas parang nahahapo ka pag naglalakad ka. So yun yung ine-estimate actually ng heat index. So ang pagpawis, ang mechanism kasi ng katawan natin para mag-cool down is to perspire. Kaya lang, pag natuyo yung pawis, dun ka mako-cool down. So yun din yung principle actually ng mga evaporative cooling na, di ba yung tinutubigan mo air conditioner? Pag tinubigan mo kasi, nag-evaporate, kukunin ng tubig yung lamig by way of evaporation. Ganon din sa katawan para mag-cool down. Kaya lang, pag mataas yung humidity, maalinsangan, hindi nag-evaporate ng maayos. Mahirap magpatuyo ng labada, kahit na maaraw. So ganon din, ikaw din, parang kulob na kulob yung pakiramdam mo, pero pinapawisan ka, pero parang basang-basa ka ng pawis. So to the point na yung na-experience mo, kahit 36 ngayon, mataas yung humidity naman, parang mas mainit pa yung pakiramdam mo. So doon, mas yun yung nagiging apparent temperature, yung tawag doon sa iba din, apparent temperature. So mas yun yung real experience ng tao. So kaya yun yung nakikita natin. So kahit 36, tapos 50, ibig sabihin, pag meron kang rigorous activity, 36 degrees, pinapawisan ka, nag-overheat yung katawan mo. Yun yung nagiging tendency ng katawan kasi masyadong mataas yung humidity, kulob yung pakiramdam mo, pwede ka maka-heat stroke pa rin. So, dalawang way para maka-affect sa katawan. Talagang mainit yung temperature na actual or dahil dun sa humidity, wala pang hangin, tapos ang init-init ng araw pero hindi naman umuulan, kulob na kulob yung pakiramdam mo, pwede pa rin yung effects sa katawan is the same. Kaya meron tayong ganong klaseng measure, yung heat index. I have clear you. Okay. Sa pangtanong niya kung sa heat index, si ano naman. Sige. From impact assessment. Good afternoon po. Bali yung measurement, good morning. Bali yung measurement po ng heat index natin ay from March to May lang. At based po dun sa previous years na inanalyze natin. Ang pinakamataas po talaga na month na na-experience natin ay yung month of May. Pero after po nito ay hindi na po dahil
Opo, yung monitoring din natin. Dagdag ko din. So, ano kasi siya, kung makikita niyo yung pattern, ang peak niya talaga mga March to May. Kasi yun yung time, although sabi natin basa nga yung hangin, mataas yung humidity, pero bakit hindi umuulan? So, of course, bago magtag-ulan, nagiging humid talaga yung hangin, pero hindi pa rin umuulan kasi nga hindi pa favorable magkaroon ng mga ulan. So, dun yung critical time. Kaya pag January kasi, hindi naman, halimbawa mga March, early March, mababa pa naman yung humidity kahit maaraw. So kahit kung magpaypay ka, malalamigan ka naman. Pero pag towards May, yun yung time na nagiging moist na yung hangin, pero hindi pa niya kayang magpaulan talaga. Kasi nga unti-unti yan, mga thunderstorms lang. Kasi meron kang high pressure area. Hindi kaya magbuo ng mga ulap talaga na malalaki. Yun yung critical time na tumataas talaga yung heat index. Kasi kulob na kulob, maaraw, pero hindi naman kayang umulan para magpalamig sa paligid. Pero pagdating kasi ng June, although mainit, humid, dahil masyado naman maulan na, basa na talaga yung hangin. So yung humidity mo mataas, pero umuulan na naman. So iba na yung dynamic nung temperature kasi umuulan na. So ganun siya. Sir, nasagot po ba yan? Okay naman po. Any other questions po? Yes, sir. Dahil doon po sa Mike from Meralco, di ba may mataas na probability ma-extend hanggang August yung El Nino. Are we expecting weaker typhoons? Yes. Actually, doon sa si Ana na pinakita kanina na usually pag El Nino year, ay talagang mas malalakas ang bagyo natin lalo na pag last quarter of the year, October to December. Pero sabi nga niya, sabi mo hanggang August, andyan pa rin ang possibility na malalakas pa rin ang bagyo natin kasi ito yung typhoon season natin, July, August, September, di ba? So, hagip pa rin yung August. So, lagi po sa Pilipinas, dahil sa init ng karagatan natin, ay maraming nagbubuo na bagyo sa ating lugar, no? But ang ang downside doon ay parang kakaunti on the terms of number. Pag El Nino kasi mas konti, historically, mas kukunti ang ating mga bagyo. Although, pag last quarter of the year ay mas malalakas po ang ating bagyo pag may El Nino. Baka may idadagdag pa kayo. Yeah. Okay naman po, sir. Yes. Meron pa po additional. Yes, sir. Okay na. Question na ito. Aside from the onset, ang tinitingnan natin dito, with the projected normalization of our rainfall in the coming months, kailan ba mag-normalize din ang water level ng ating mga major dams? With the, based on the data presented, it seems na the rainfall is forecast to be normal or above normal in many areas, including in major river basins. Now, with the percentage normal, above or below, or above normal in most cases, and with estimated amount of rainfall in major catchment basin. Now, ano itong implication nito sa curve na project ng HMD? Will it be sufficient enough to
to change the curve towards higher than the roll curve, and when it will happen. Kasi medyo critical dito rin yung ano, 'di ba? Yung water requirements natin. From HMB. Hello, sir. You mean, sir, yung rule curve, magbiyan siya sa rule curve. Actually, sir, based po dito sa kaninang pinrovide nila ng ating claims, no? This is just an average, actually, mean rainfall for the month of June plus the 10 remaining days of May. So, if you can just check dito, tumaas po, except of course the Angat, no? Kasi 168.46 siya. But the 3 dams indicate increasing water level. So when do we need to expect na tataas siya we will reach na yung normal high water level or the spilling? We need more than thousands of rainfall. So usually on our trend, no, sa trend ng spilling operations for dam, nagyayari siya towards August to September, no? Especially the San Roque, the Magat, San Roque and Angat. But Pantambangan, syempre, ever since hindi pa siya nag-spill, only once, no? Kasi sa laki ng reservoir capacity niya ni Angat, so hindi natin na-expect si Angat. But San Roque, yung 1,000 millimeter of rainfall for the 3 months, pwede niyang makuha yun. Nag-i-spill talaga at the end of, usually for the month to September na siya. So yun na yung trend. So na-reach na yung spilling level, yes. Sa projection nila ng claims na dun sa 3 months na yun, normal to near normal, possible pa rin na magkakaroon tayo ng mga spilling operations for the month of August to September. Thank you, Ms. Jean. Okay na po yung sagot, sir. Okay. Any questions? Yes. Good morning, Oscar Cortez, Philippine Sugar Millers Association. In the establishment of rainfall patterns and forecast, we measure this relative to what we call the normal rainfall, no? Which is actually based on a 30-year period. Rainfall for a 30-year period from presently it's 81 to 2010. Now, next year kasi magti-30, may papasok na yung 2020, papasok na siguro yung panibagong frame, yung period for the normal rainfall. Ano ba sa tingin nyo, will there be a drastic change in the normal rainfall? Kasi many of the sugarcane farmers are saying na what is normal now, which is based on the 1981 to 2010 rainfall averages or measurements, hindi na talaga normal sa panahon ngayon. Parang ang laki na ng changes. So, what may be normal now, baka the following year, parang ibang-iba na kung baguhin na yung basis natin relative to that 30-year period. Thank you, sir. Actually po kasi, rainfall is one of the most variable elements sa ating Philippine climate, no? So, from north to south, nagbabari po talaga ang rainfall ng malalaki. Unlike the temperature po ay hindi masyado nagbabari except for yung may mga matataas na lugar like Baguio, sa Malaysalay. But then the past 30 years talaga, kasi nga may mga pagbabago rin, like for example, this last 30 years yung Mindanao hindi lagi may binabagyo, pero for the past 10 years ay maraming mga bagyo na nagdaan sa Mindanao. So may cycle din po yan, may return period na tinatawag.
So, in the event of, kasi ang ating normal, for example, sabi nyo nga, 1981 to 2010, ngayon magkukompute na naman tayo ng panibagong normal for 1991 to 2020. Siguro sa 2021 na po namin yan maipapalabas. 30 years. So, may mga, depende po sa lugar, sa ano po ba yun, sugar millers, usually sa Batangas po ba ang ano nyo, concern? O buong Pilipinas po? Batangas po, Negros, Bukidnon. Okay. So, sa analysis po nila ng claims ay makikita natin na every 10 years talaga may mga drastic changes. So, ewan ko lang po masyado sa Batangas kung na ano nila. I think they have some analysis sa parte ng Batangas, maaaring masagot ni Ana. Ito lang po yung tama po kayo, Sir. 1991 to 2020 yung gagamitin na po natin. Start 2021. Dahil tatapusin pa po natin yung buong 2020, siyempre ipaprocess pa rin natin. But still, may nakikita po tayo ng trends ng may mga areas na decreasing, may mga areas na increasing. And usually po, mas significant po yung decreasing trend dun sa rainfall sa mga areas sa may monsoon area, yung mga type 1 climate. May mga areas po at that time of the year, June, July, August. Ibig sabihin po, may mga nakikita tayo na base din po sa mga research, sa mga papers natin na yung monsoon na contribution na ulan ng monsoon ay posibleng bababa po. Yun po yung trend ngayon. So decreasing trend nung contribution ng monsoon rainfall during the southwest monsoon activity na kung saan makikita rin po dun sa data natin na may mga decreasing trend in rainfall during the months of June, July, August. But may mga areas during dry months, yun naman po yung may mga trend na dumadami yung ating pag-uulan. So makikita po natin yon dun sa trends in, ayan. Ay, intensity yan, yung isa. Pero may latest po tayo niyan. Ito, in terms of frequency, decreasing trend sa extreme to extreme temperature. So yung sa mean lang. Yung mean rainfall, yung tinitingnan natin, yung year-to-year variability. Yung year-to-year variability. Pero in terms of extreme events, may mga nakikita po tayo. Pero usually po ay during northeast monsoon activity, particularly sa eastern section po ng ating bansa, and during southwest monsoon activity, yung mga areas lang po selected under type 1 climate. Yung pinakita natin kanina ay extreme. Ayan. Wala. Siguro kung may available po na pinublish ang PAGASA in collaboration with OML, yung OM Lopez Foundation, yung climate almanac natin, tsaka yung State of Philippine Climate. Nandun po yung latest trend ng rainfall and temperature natin and tropical cyclone. Hopefully kung magiging available po yon sa ating mga stakeholders, maganda rin pong basis, pagbasihan ng ating mga planners. Meron po tayong pinublish yung climate almanac. Hopefully kung makaka-avail po yung stakeholders, meron po tayo nun. Nandun po lahat, sir. Excuse, Ana. Namigay tayo nung almanac. Kung na-remember niyo po, namigay po tayo noong almanac na yon. Ay, yung State of Philippine Climate. State of Philippine Climate yata. Meron tayong nabigay, oo. Yung almanac, wala pa. Okay. Oo. Yung almanac, wala pa. Yung State of Philippine Climate po, nandun din. Yung as of 2018. Opo. Okay, I think ang concern ni Sir, kasi nga sa sugar millers, ay yung projection. Ibig sabihin, meron na rin po tayong mga climate projections sa iba't ibang lugar. Although, is mas specific po masyado yung ano nyo, pwede ho sigurong bumisita kayo sa office namin at pag-usapan po natin yung tungkol sa problema nyo. Kasi masyadong specific yung sa Batangas area. So may mga projections so kaming ginawa for the 2020 to 2030. So may ipapakita po namin sa inyo yan. Okay po, sir? Sorry, wala po ngayong nandito yung climate projections. Okay, yes, sir. Ferdinand Salazar po sa RITM. Tanong ko lang po, paano ho natin pinaghahanda ang different agencies
ng government in terms of the coming of the rainy season? Kasi parang ngayon it's like how many days? 7 to 8 days when India declares that they would have rainfall by June 7. Kasi dapat ideally DPWH should have done all the preparation before the rainfall kasi ang laki ng impact niya sa occurrence ng diseases, especially in the previous years na napakataas ng kaso ng leptospirosis. And of course, start of the rainy season, and how do we communicate this information in different agencies so that they can prepare accordingly? Thank you po. I think si Anna makakasagot din. Although introduction lang, kami sa Pag-asa kasi, we attend some of the committees, TWTs, and we are requested to every time, ina-update po namin sila. Like, of course, sa NWRB, palagi, weekly, mayroon meeting yan, lalong-lalo na may El Nino. So sa iba't ibang NDRRMC, nagmi-meeting din po, tinatawagan kami. So lahat po ng agencies ay member sa NDRRMC. So I think Anne has some specific examples kung paano po natin aabisuhan itong ating mga ahensya. Yun nga po, kasi sabi ni Ma'am Edna, yung pong every quarter po may full council meeting ang ini-spearhead po ng NDRRMC. So lagi po silang nagpapatawag dun sa Oplan Balik Eskwela, tsaka yung Oplan Tag-Ulan. So, yun po, yung lahat po ng mga department secretaries po ng concerned government agencies, including po ang Pag-asa and DOST, yun po ay pinapatawag po ng NDRRMC, yung full council meeting every quarter. So, baka ngayong pong May, bago magkatapusan ng May, may full council meeting, magkakaroon po ng full council meeting. Yung, may tiga LCD po dito, may tiga OCD po yata dito. OCD, may tiga OCD yata. Actually, pag may na-detect po tayong LPA, so yun po, nagpapapidra na po tayo. Yung PIDRA po, yun po yung tatawagin po yung mga council po, yung mga member council, and then dun po, kung mag-raise po tayo ng alert, dun po natin pagbabasihan regarding po sa napag-usapan, dun po sa ating PIDRA. I-verify namin po, ma'am, sa office po. Thank you po. Last question po. Last question po. Good morning po. Ako po si Lina Serra from the National Tobacco Administration. I don't have a question, but I would like to commend what the Pag-asa is doing regarding this climate forum. For the National Tobacco Administrations, we have specific planting areas in terms of provinces. And the forecast you presented for this June up to November is very important to us as to the occurrence of rain, temperature, relative humidity, because we always make a planning for the onset of the cropping season for tobacco. But prior to that, our tobacco farmers are also planting rice, and we have to consider that. And so these informations that we gathered here, we feedback it to our management who conduct planning, and it's really very important. And so for that, hopefully, Pag-asa would continue to conduct such activity. It's really very important for us, and it's very helpful. Okay, thank you very much, ma'am. First time niyo po bang umattend din o naka-attend na kayo? Okay. Thank you very much, ma'am. It's we are happy to know na nagagamit na po itong aming mga information. And of course, sir? Okay, yun nga ang aking mga sasabihin. presentations na ginamit today. After this forum, ay upload na po yan sa aming website. So it's true, lahat ng mga climate outlook forums after the sessions, ini-upload po sa website. Yes, at saka kung may USB po kayo, ngayon din po ay makokopya nyo kung may USB kayo after the forum. Okay po.
So regular po itong ating. Okay po. Sorry. So ngayon, if you have any questions pa po, kailangan ko na po kasing i-end yung open forum. Though napaka-meaningful po ng ating discussion. So if may mga questions po kayo, pwede po kayong mag-call na lang po or mag-email or even contact us na lang po for your future questions. So I'll pass this mic na po to Miss Remy. Ay, ito pala. Thank you, May. Ngayon naman po, to formally close our forum, tawagin ko po ang aming division chief, si Miss Edna Wanilio. Okay, thank you very much, Remy. And it's been, I think, a very wonderful day for us na nagkaroon tayo ng active exchange of ideas at saka mga comments nyo at saka mga suggestions. And in behalf of Dr. Hilario, who is very busy right now, I think she is the OIC of PAGASA. Ngayon, marami siyang pinipirmahang mga papeles. We would like to thank you once again for coming over regularly sa monthly outlook forum. At sabi kanina ni Ana, ay palakpakan naman natin ang mga nag-present, no? Thank you. And of course, thank you also to Doc Nats who attended also this meeting and welcome, sir. And next forum ay sabi ay tentatively June 26. So we expect you again to come over to attend our forum at maaring makikita na natin doon kung tuloy-tuloy na ba itong El Nino na to o maaari nang mag-end this year. So thank you once again and see you soon on June 26. Thank you.